tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Angie. Habang sumusulat po ako, nangangatog ang kamay ko dahil 5 taon ko nang tinitiis, kinikimkim, at tinatanong ang sarili ko kung may karapatan ba akong masaktan at umiyak sa sitwasyon ko ngayon. Kung bakit, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang aking kwento. 16 years old lang po ako nang mabuntis. Bata, walang alam, walang direksyon. Ang pinakamabigat, walang kakayahang magtaguyod ng buhay na ako mismo nahihirapan pang unawain. Kapag nanganak ka pala ng hindi handa, hindi lang katawan ang bibigay. Pati puso, pati isip, pati pangarap. Nung araw na yon, tumigil ang mundo ko sa takot. Sa sobrang takot, hindi ko kayang tingnan sa mata ang batang niluwal ko sa mundo. Doon pumasok ang ate ko. Siya yung unang tumindig at umalalay sa akin. Hindi naman niya inangkin ang bata. Sinalo lang niya ang lahat ng responsibilidad. Gatas, diaper, bakuna, gamot kapag nagkakasakit, puyat. Si ate talaga ang naging unang lakas ng anak ko. Ako yung dumadalaw lang. Parang tita na wala namang ginagawa kung hindi magpakitang tao paminsan-minsan. Parang bisitang nag-aabot ng laruan tapos uuwi ng walang responsibilidad. 5 years old na siya ngayon. Masigla, matalino, malambing. Alam naman niyang ako ang nanay niya pero si ate ang tinatawag niya mama. Dati lagi pang kinokorek ni ate. Tumigil lang nang sinabi kong hayaan na. Kapag umiiyak siya, si ate ang hinahanap niya. Kapag natatakot, kay ate yumayakap. Kapag may star sa school, kay ate pinapakita. At ako yung nasa gilid, nakangiti, kumakaway, nagpapanggap na hindi natutunaw ang puso. Masakit. Sobrang sakit. Alam ko sa sarili kong kasalanan ko. Hindi ako handa. Hindi ako tumayo bilang ina sa panahong kailangan ako ng anak ko. Iniwan ko siya sa bisig ng iba at yun ang minahal niya bilang tunay na ina. Mahal ko ang anak ko. Mahal na mahal. Pero hindi ko alam kung paano ko siya mababawi. Hindi ko alam kung paano ko mabubuksan ang puso niya para kilalanin ako bilang tunay na nanay. Hindi ko nga alam kung karapat-dapat nga ba akong tawaging ina. Alam ko namang hindi ko na maibabalik yung 5 taon na nawala. Hindi ko din naman pinipressure yung ate ko dahil siya ang dahilan kung bakit buhay at masaya ang anak ko. Sana lang matulungan niyo akong maintindihan kung paano haharapin ang sakit na nararamdaman ng isang inang piniling maging bata nung panahon na dapat nagpakananay na siya.
May paraan pa po ba para bumawi? O huli na ba ang lahat para sa isang tulad kong natakot sa responsibilidad? Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Angie. Hindi Nalulungkot madali, ako. 'di ba? Nakakalungkot, Angie. Nakakalungkot. Yung kwento mo. Pero gusto ko yung sinabi ni Angie sa last part, which is, may paraan pa po ba para bumawi o huli na ba ang lahat para sa isang tulad kong natakot sa responsibilidad? Na pick up ko lang yung word na natakot. Mhm. Iba po yung natakot sa natatakot. Mhm. Okay? So natakot is it's in the past. Aha. So hindi mo sinabing natatakot. So obviously, for now, I think ang dating sa akin, willing ka na talaga to take on the responsibility. 'Di ba? Natakot ka noon kasi naman 16 years old. Ako, Jegs ako nung 16 ako, hindi pa ako nagkakaregla. Akala ko ang lalaki ko eh. So ibig sabihin, there are people na hindi pa nagre-regla at 16. May mga taong hindi pa nag-develop yung dibdib. May mga taong tama. sobrang binibaby pa sila ng magulang nila at 16 years old. Kaya naturally, hindi normal para sa kanila at hindi talaga sila marunong na mag-alaga ng baby. So gets natin yung natakot ka sa responsibilidad. And it's a form of survival instinct ng utak natin, ng brain natin para tumakas Yes. sa pressure. It's a trauma flight response yan eh. So nag-flight ka. Oo, yung tumakas. Kasi sa totoo, sa edad na 16, hindi mo alam kung anong gagawin eh. Correct. So, Kami nga sa edad na 40, minsan hindi pa namin alam kung anong gagawin. Totoo. Totoo. Ako, I'm just so happy na may mga tao tayong natatanungan. Kasi may mga bagay na hindi pa rin natin at this age alam kung anong gagawin or hindi tayo sure kung tama ba yung gagawin namin. 40 na yun. Correct, oo. Maraming dinaan ng problema, maraming dinaan ng pagsubok at utang na loob naman dapat natuto na. Pero nagtatanong Oo. pa rin. What more yung 16? correct. And it's a basic response talaga na 'di ba pag may naniningil sa'yo, nagtatago ka, 'di ba? Kasi natatakot ka. Dahil hindi mo alam kung ano ang gagawin mo. Oo. Kasi nga, hindi ka equipped. Correct. Hindi ba't kapag ka dumating ang maniningil, tas equipped ka naman? Oo. Haharapin Bring it mo. on, Eh, di ba? magkano ba yan? Magkano ba yan? Bibigay ka pa ng tip. Totoo. Baka pakapihin mo pa. Oo. Nandyan yung maniningil. Oo. Parang yung responsibility mo as a parent, di ba? Oo. Pero hindi ka handa, hindi ka equipped, bata ka, Ayan. wala kang maiambag. Ayan. Pero alam mo, na-happy ako kasi wala sa kahit saang part of this kwento ng Mahiwagang Burnay na sinabi mong nagalit ako sa ate ko. Which is a totally good thing. Hindi ko rin narinig yung, at hindi ko rin naramdam yung, maaaring may konting selos, pero mas ramdam mo yung appreciation mo para sa ate mo. Kasi, ang ate mo ay representation din ng lahat ng ibang mga guardians, lahat ng ibang mga second parent na tumutulong para maitawid ang pagpapalaki ng anak. So very good yan. Whether it's your ate, isang tita na tumutulong sa kanyang pamangkin, or teacher, or yaya, nani, kasama sa bahay, Correct. angel, 'di ba? Help sila eh. Huwag Ayan. natin silang iisipin as competition. They are help. At maganda yung sinabi ni Angie na hindi ko naman pinipressure yung ate ko kasi yung ate ko ang dahilan kung bakit lumaking masayahin ang anak ko. That's so very good kasi talagang na-appreciate mo yung responsibility na sinalo ng ate mo. Ayan. And Angie, yung tanong mo na huli na ba, it's not too Hindi. late. Kung paano mo to sisimulan, actually you start with yourself. Yan. Kasi ako nakikita ko parang you are being too hard on yourself. 'Di ba? Dahil sa nagawa mong Mistake in the mistake past. dati. Tingnan Kaya mo, ano ba yung sabi niya dun sa una? Yung pagsaway lang dun sa ate mo na, ay sige, okay lang yan. So parang feeling mo na, kasi Hindi total kasalanan ko correct. naman. Feeling mo talaga hindi ka deserving. Oo, yan. Yung pagsabi sa na yung pagtawag sa ate mo ng mama. Oo. Parang hinayaan mo na lang kasi Oo. feeling mo hindi ka deserving. Kasi in fairness sa ate mo, kinokorek niya na, hindi, mama ang tawag mo. So, ikaw mismo yung kasi again, don't be too hard on yourself. Kasi kung hindi mo sisimulan yan sa sarili mo, hindi mo magagawa yan sa anak mo. Patawarin mo muna yung sarili mo. Yun ang pinaka-first Totoo. step talaga. And I think naman, yung the fact that she's acknowledging lahat ng mga nangyari sa kanyang buhay. She's acknowledging, si Angie is acknowledging, alam niya at aware siya na may pagkukulang siya. It's a first step
na nagsasabing gagawin ko na ang pwede kong gawin. Correct. So, don't be too hard on yourself. Sabi nga ni Jegs, sabi mo rin, Angie, na hindi mo na maibabalik yung 5 taon. Oho. 'Di ba? Pero it doesn't mean na hindi ito madadagdagan ng 5 taon at 5 pang taon Correct, at oo. susunod na 5 pang taon. And 5 years old, nasa building pa rin din yan eh. Kasi hanggang, importante, crucial kasi sa bata, yung presence ng magulang, yung hanggang 7 years old. Hanggang 8, parang Oo, ganyan. Yung dyan forming, kasi- yung oo. formation years. Oo, diyan kasi nagfo-form talaga yung yung role playing ng bata. So, it's not too late Mhm. talaga. Tsaka bata yan, alam mo Oo. yun, formation, para bang tinapay na madaling i-mold. Oo. Yung anak mo na yan, pwede pang i-mold yan. Oo, tsaka yung brain nila parang sponge pa yan eh. Yes, ina-absorb Kung- nila oo, lahat ng ina-absorb mga nila. pwede nilang ma-absorb, Correct, 'di ba? oo. Yung ganong klaseng extent. Tsaka alam mo, tingnan mo nga tayo, 'di ba? Kahit nung lumaki na tayo, nung medyo tumanda na tayo, dati nanay lang natin yung tinatanungan natin ng advice. Nung medyo lumaki na tayo, may gusto na natin kausapin yung teacher natin, Oho. nag-open up na tayo sa tita natin Oo. kasi nakikita natin na may mga ibang tao sa paligid. Correct. So yun yung tatandaan mo na hindi naman naka-zone in lang ang anak mo dun sa ate mo. Ayan, Hindi. So ngayon, pakitang gilas ka na Ayan. din. Kaya ko rin sinasabi na, Angie, na don't too hard on yourself. Kasi baka may thinking ka kuminsan na gusto mong magpakananay, feeling mo na baka masasapawan mo yung ate mo. Baka may ganung thought na ay baka parang inaagawan mo ng posisyon yung ate mo. Kaya Sana dapat, walang ganun. oo. Sana din walang ganun si ate ha. Hopefully Oo. wala rin ganun si ate na parang, bakit parang ngayon mo inaagaw samantalang Yan. hindi ka pa responsible. Pero scriptwriter lang kami ni Diego. Hindi naman namin alam kung yan ang mga tunay na damdamin ni Oo. ate. Kung gusto mo magpakananay, talagang ipakita mo yung pagkananay mo at kalimutan mo na yung past. Ang past dapat is mag-motivate sa'yo kung paano mo ipakita yung love. Oo. Hindi dapat yung hahatak sa'yo pabalik na hindi mo gagawin ay baka ganito. Ako may nararamdaman akong kung bakit hindi mo nagagawa. Kung Kasi bakit si ka ate. nagtatanong eh. Oo. Oo. Hindi, pero alam mo, ang tanong dito, baka naman in-overthink mo lang yan. Yan Baka yung naman, sinasabi diba? ko. Baka naman si ate is just there. Talagang she's just being an Oo. ate na inaalalayan ang kanyang bunsong kapatid Oo. na minsan ay nabuntis at hindi alam ang gagawin. Yan naman ang laging role ng big sister. Correct, oo. Ganon. Yung guilt feeling kasi kuminsan yun talaga din ang Kumakain, kumakain oo. sa atin eh. Na wala namang iniisip yung ibang tao, pero dahil nga, guilty ka, oo. na yun yung parang feeling mong iniisip nila. Oo, Hindi. binibigyan mo ng ibang interpretasyon yung ginagawa ng ibang tao kasi nga guilty ka eh. Ngayon, kung halimbawa parang hindi mo alam kung paano ka magsisimula, no? Hindi naman kasi kailangan na parang kunin mo siya agad. Oo. 'Di ba? Or may mga rules ka na kagad na or tawagin ka na agad na mama. Pwede namang mag-umpisa ka sa mga small gestures Nagkikwentuhan habang kumakain. Yes. Una siguro magkatapat kayo, and then eventually katabi mo na. Alam Mag-tutor Correct, ng mga oo. magturo-turo Diba ng colors. sa inyong mga nanay, napakahalaga yung yakap, yung touch ng isang nanay. Kasi So, yung ganon na yung dugo paunti-unti. ng bata talaga, kahit sabi mo hindi lumaki sa'yo, mararamdaman niya yan. Di ba nga may lukso ng dugo na tinatawag? Oo, yeah. Na minsan kahit maraming taon na hindi magkita, Oo. di ba? Alam mo itong usapin na ito ay struggle din na napakaraming OFW. Di ba? Kung papaanong maibabalik nila yung closeness sa kanilang mga Ayun, anak na totoo. iniwan nila na maraming taon. Correct, Di ba? oo. Pero hindi siya, it doesn't end there eh. Hanggat na actually, sa totoo lang, hanggat nabubuhay yung anak mo, nanay ka niyan. Tama. 'Di ba? And you will continue to be her mother Oo. as long as she doon lives. mo makikita yung amazing kung paano tayo ginawa ng Diyos na nakalink tayo. Kahit syempre, yung lukso ng dugo na yan. Totoo. Diba? Yung Kung paano. love, yung connection. Galing. Diba? Hindi may explain ng science din yan Hindi kuminsan talaga. eh. May mga bagay talaga na hindi maipaliwanag ng siyensya. At sabi nga daw nila, nasabi ko na rin to noon na closest daw, hindi naman to God's love is a mother's love. Parang kung gusto mong isipin, a mother's love or a parent's love, Oho. love ng magulang. Yan, Actually, kasi kaya magulang nga, naman natin si God. how do we address God? Father, di ba? Pag nagpipray tayo, Father, magulang. Correct. Ganun yung nature niya. So, ganun din. So, kaya mo yan, Oho. unti-unti, 'di ba? Little by little, small steps, and Correct. then take each day at a time. Oo, wag mong bibiglain na biglang
i-recognize ka niya. Oo. Diba? Kasi absent ka for the past 5 years. Pwede ka maging present for the next 10 so many years. Oo. 20 years, or Ayan. 30 years. Correct. Yung Oo. patay na kaming lahat, buhay pa kayong dalawa. Basta habang nabubuhay siya at Oo. nabubuhay ka, Ayan, tama. pwede ka magpakananay para sa kanya. Correct. And this is Oo. also a reminder para sa lahat na mag-iisip-isip muna. Kasi Yan. ang kawawa lagi po ay yung bata. Oh, yung lesson din dito na wag puro Wag puro eme. Oo. Aral muna bago lande. yan, pag-isipan ng mabuti kasi yung consequence, hindi nyo matatakasan yan. At etong pinagdadaanan ni Angie is the consequence. Part Oo. of the consequence. O siya, salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Ayan. So, salamat. Medyo mabigat to para sa mga nanay. Ha? Correct, Nakakadurog totoo. ng puso yung ganito. Totoo, gets natin. Diba? yan. Alright, Damdam mga natin. kabisyo. Dito pa rin po ang kumikinang na tambalan. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!